Ilan yan? Panis. Ilan sa kabila? Ano ang galing? Galing ko sumayaw. Galing kong gumalaw. Galing ko sumayaw. Baka makita pa itong ni, may hire ka pa sa December eh. Sasayaw ka ng ganito eh. Yung mag-jing. Ayun yung malupit. Good morning mga guys. Nandito kami nag-aantay. Nagda-charge. Nag-aantay ako ng cellphone ko. Nagda-charge. Si ate. Si ate naglilinis. Matulas daw sabi ni ate. Matulas daw sabi ni ate. Kaya naglilinis. Time check 7:30. Sa nag-aantay ako ng charge kong cellphone. Ikotin natin yung loob ng barko. Ito. Ayun guys, hey, ulan. Basta. Oh, tapos ka ngayon. Baka sa COVID-19 ko maibigay, may lagay doon. I-post ko kaya ito. I-post ko kaya ito. Oh, tapos ka ngayon. Baka sa COVID-19 ko maibigay, may lagay doon. I-post ko kaya ito.